Magandang umaga Pilipinas, sa mga kabubukas lamang ng telebisyon, samahan niyo po akong balikan ang nilalaman nitong 5 AM weather forecast ng PAGASA. So batay po dito dalawang weather disturbances ang ating binabantayan ngayon kasama nga itong Weather Bureau. Kabilang po dyan ang isang low pressure area sa loob nitong Philippine Area of Responsibility. Huli po itong namataan sa layong of 440 kilometers and po ay silangan nitong Daet sa bahagi po yan nitong Camarines Norte. Bukod dito kung mapapansin nyo, meron din tayong binabantayan isang bagyo po ito sa labas nitong Philippine Area of Responsibility. So ito po yung severe tropical storm Talim na pagpumasok po dito sa ating bansa. Ibibigyan natin ng local name na Lani. Sa ngayon po ito po ay huling namataan sa layong 1,655 kilometers. Silangan po yan ng Luzon. Taglay na nito ang hangin umaabot ng 90 kilometers per hour at mayroon din po itong mga pagbugso na papalo ng 115 kilometers per hour. Inaasahan po natin na magiging pagkilos nito sa direksyong west-northwest sa bilis na 25 kilometro bawat oras. Kung hindi po magbabago yung kasalukuyang bilis at yung direksyon nito, inaasahan po natin ito po ipapasok dito sa par ngayong araw. Bagamat malayo pa po itong ating binabantayang bagyo, sa ngayon nga itong isang low pressure area ang nagdadala ng mga pag-ulan dito sa ilang bahagi nitong Luzon. So ayon po sa PAGASA ngayong araw, inaasahan natin itong maulap na kalangitan na may chance nung may hina hanggang sa katamtamang mga pag-ulan. Dito yan sa atin sa Metro Manila at sa ilan pang bahagi nitong Luzon, kabilang dyan ng Mimaropa, Calabarzon hanggang sa Bicol Region, sa bahagi din itong Quezon hanggang sa Aurora at dito po yan sa buong Visayas. Sa ating pong mga kababayan sa ating mga nabanggit na lugar, magdoble ingat po dahil sa mga posibleng epekto ng ating mga nabanggit na pag-ulan. Dito naman po sa natitirang bahagi nitong Luzon, ganoon din sa natitirang bahagi pa nitong Mindanao, inaasahan naman natin yung pangkalahatang maaliwalas na panahon, pero paghandaan pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Kaugnay po ng mga thunderstorms, ilang bahagi nga nitong ating bansa ang nakakaranas ng mga ganyang pag-ulan. Batay po sa abiso na inilabas ng PAGASA, as of 5:20 ngayong umaga naglabas na ng thunderstorm advisory. Apektado nito ang Dinagat Islands, pati na rin itong Surigao City at Ataganaan sa Surigao del Norte. Magpapatuloy din naman sa susunod na 2 oras ang may hina hanggang sa katamtamang mga pag-ulan as of 6:20 ngayong umaga. Dito po yan sa Metro Manila, pati na rin sa Rizal, Laguna at sa ilang bahagi nitong Bulacan hanggang sa Cavite at sa Quezon. At bago po tayo magtapos, alam niyo po bang 5 taon na ang nakalilipas mula nang mabuo ang Panahon TV? Sa loob ng kalahating dekada, ang kauna-unahang all-weather program sa Pilipinas ang naging kasama niyo sa pagbabantay ng lagay ng panahon at iba pang usapin na may kinalaman sa mga sakuna, kalikasan at marami pa nga tayong dapat abangan sa ating mga susunod na taon. Dahil sa Panahon TV, walang pinipiling panahon ang pagbibigay impormasyon. Ako po si Desiree Jonjo. Magandang umaga po sa inyong lahat. May kamag-anak o kaibigan ka bang nakatera o nagbabakasyon abroad? Halina't hikayatin silang magrehistro para makaboto. Narito ang kanilang mga dapat gawin. Pumunta sa pinakamalapit na embahada, konsulado, misyon, polo o meko o sa mga nakaschedule na overseas outreach field mobile at akyat barko sa inyong lugar. Huwag kalimutang magdala ng valid Philippine passport. Kung ikaw ay seaman, dalhin ang photocopy ng seaman's book. Para naman sa mga dual citizen, dalhin ang mga dokumento na nagpapatunay ng inyong pagka-Pilipino. Kung sila naman ay nasa Pilipinas pero alam nilang nasa abroad sila mula April 13, 2019 hanggang May 13 at 2019, pwede pa rin silang magparehistro para makaboto sa Overseas Voter Registration Centers na aprobado ng COMELEC at DFA OVS. Ano pang hinihintay nyo? Maaaring magparehistro hanggang September 30, 2018. Tandaan, your vote is our country's future. Register and vote. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa pinakamalapit na embahada, konsulado, misyon o meko o mag-login sa www.dfa-oavs.gov.ph o sa www.comelec.gov.ph. Isang paalala mula sa COMELEC, Department of Foreign Affairs at Panahon TV.